And now, live from the Christian Bible Baptist Church studio, your favorite noontime show, The Baptist Lunch, hosted by Pastor Gil Laurena. Alright, magandang tanghali po sa inyo lahat, mga kapatid, lahat po namin mga taga-subaybay. At nagpapasalamat po kami na muli. Po kami ngayon ay nasa area na muli. And today is Friday, no? At malapit na naman po, mga kapatid, sa Linggo, no? And the good thing is, malapit na po tayo sa Father's Sunday, okay? Kaya nga po ang programa po natin, mula pa po last Friday or the last week, ay patungkol na po sa Father's Day Special. This is a series of program, mga kapatid, patungkol sa Father's Day Special, okay? And salamat sa Panginoon na meron po tayong magandang panahon po ngayon at muli po natin pag-uusapan ang mga prinsipyo na dapat po nating dalhin o panghawakan sa atin pong tahanan, lalong-lalo na po sa tatay. Alam nyo, pinag-iisipan ko po ito na mabuti, no? There's a lot of principles of biblical principles na halos hindi na po natin, parang sinasabi natin, parang napakahirap ng gawin ito, parang wala nang ano, parang late na masyado, no? Alam nyo, pagka ganyan po ang inisip po natin, talagang wala na hong mangyayari sa pamilya, no? Wala na hong pagbabago, hindi na ho natin mababago yung kaugalian sa loob ng pamilya. Pero kapag ka mga tatay, kahit na sabihin natin, ngayon pa lamang kayo nakakilala sa Panginoon, ngayon pa lamang kayo nagbuklat ng Biblia, ngayon pa lamang kayo nakakapakinig ng biblical principles, pero gagawa kayo ng commitment sa Diyos na mula ngayon, alang-alang sa mga susunod na henerasyon, ay panghahawakan ko na at gagawin ko na ang mga prinsipyong ito. Kaya nga po magkakaroon at may pag-asa pa na mabago ang ating mga pamilya. See? Kaya, you know, parang napakahirap isipin paano mababago ang ating bansa, no? Locally. And then paano mababago ang ating mundo, no? Worldwide, ibig sabihin, no? Now, pwede ba nating maapektuhan yan? Kaya po nating maapektuhan kung sisimulan po natin sa loob ng ating tahanan. See? Pero, mga kapatid, kung patuloy na tayo po ay magrereklamo, kung patuloy na magsasabi tayong hindi nakakayanin, wala na hong mangyayari sa, mismo sa inyong tahanan. Pag walang naging pagbabago sa loob ng inyong tahanan, wala hong magiging pagbabago sa lipunan. See? Ang pag-asa ng lipunan ay kung anong meron kayo sa iyong tahanan. May mga kabataan ba kayo sa inyong tahanan na kumikilala sa Diyos? Yan ang pag-asa ng lipunan. At ang pag-asa niyang mga kabataan natin ay kung ano ang input natin, ano ang inilalagay natin, mga kapatid, sa kanila pong kaisipan. Kasi pag naglakad sila ng kalsada, anong meron sila sa kanilang kaisipan? Remember kung bakit ang Panginoon ay nagalit noong araw, mga kapatid. Ang sabi ng Biblia, when he saw the wickedness of men. You see, that there is no imagination, there's no good ideas, godly ideas sa kanila pong mga imahinasyon. So, kaya po ang Diyos ay napuot, nagalit ang Diyos, kaya makita niyo po, ang Diyos ay laging may ibinababang judgment sa tuwing siya po ay hindi niya nagugustuhan ang ginagawa ng kanyang ng sangkatauhan, no? Kaya ngayon, mga kapatid, ako po ay nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat din sa programa natin nagsiset po tayo ng example at ipinapakita ko po sa inyo, mga kapatid, na pwede pa kung nangyayari ito sa mga pamilya na naririnig niyo po rito na nagpapatotoo, and that is their personal testimony. Ay, mga kapatid, pwedeng mangyari ho kahit kanino. Pwede mangyari kahit kanino. No, isa lamang po ang sinasabi ko rito. Okay? Ito po ang pinakang buod ng usapin po natin ngayon. Oh, ito yung pinakang batayan ng usapin po natin ngayon. Dalawa lamang ang klase ng tao. Alright? Yung nakakapakinig na hindi nag-a-apply at yung nakakapakinig na nag-a-apply.
See? Saan ang gagaling ang pagbabago? Doon sa nakapakinig na nag-apply. At hindi doon sa nakapakinig na hindi nag-apply. See? Kaya mga kapatid, napakahalaga po ang usapin na ito. Namumroblema po tayo, pero nandiyan ang solusyon. Mahirap po na magtiis ng sakit ng ulo na nasa harapan mo lamang ang Tylenol. Mm-hmm. See? Yan ho ang napakatinding problema. That's the worst na condition ng isang tao na masakit, nagtitiis siya, nagsakit ng ulo, pero ang solusyon nasa harapan niya lang. Amen. You see? Amen. Now, alam nyo, kapatid, ang solusyon ng sakit natin ng ulo sa loob ng tahanan, nasa harapan lang natin. Amen. In fact, narinig mo na, nabasa mo na, paulit-ulit pa. Pero ang problema ho, hindi ho natin tinitake. Amen. You see? The only way para ma-relieve yung headache mo, yung pain pa man sa iyo, sa katawan mo man, see, is to take the medicine. The Tylenol or anumang pain reliever. Okay? I-take mo yan. And then pagka tinake mo yan, doon lamang magkakaroon ka ng chance na ma-relieve yung pain. Pero hanggat hindi mo tinitake yan, you don't have the chance na ma-relieve yung pain mo. Okay? Ganun din po yan, mga kapatid. We have the Word of God, and the only way to relieve our pain, the pains and troubles of this world, is to take the Word of God. Amen. Put it in your mind. Put it in your heart. Live it, believe it, and live it. Okay? Kaya yan po ang pinakampunan po natin. Kaya ngayon, tayo po ay muli pong babalik, mga kapatid. At ako'y nagpapasalamat sa Panginoon, no, na tayo po ay may mga kasamahang mga tatay dito na talagang handang tumulong sa mga at ibahagi yung kanilang pinagpapalang buhay, hindi pinagpala, kundi pinagpapala. Yeah, pinagpala, right. At pinagpapala. You see, yan ho ang maganda. Ano po? At makikita po natin na itong mga kalalakihan, mga tatay na ito, ako'y naniniwala, wag tayong mga tatay, wag na nating hintayin na may magpuri sa atin. Right. Ang kagalakan natin ay yung may ituro tayo. Yun sana ang pinakang kagalakan natin. Ang ating kasiyahan, mga tatay, ay yung may maiwan tayo sa ating mga anak. Right. Kasi yung may maituro ba tayo? At ngayon habang nabubuhay tayo, ini-enjoy na natin yung naituro nating iba, bagamat hindi pa tapos. Na ituro na natin sa ating mga anak. Nakikita na natin. You see that? Wala pang perpektong anak kasi wala namang perpektong tatay. Right. Pero ang punto rito, pwedeng merong maayos na anak at maayos na tatay. Yes. Okay? Kaya ngayon, tinitingnan po natin, mga kapatid, pinakamaganda. Magsaya po tayo, mag-rejoice po tayo sapagkat meron po tayong naituturo sa ating mga anak. May maiiwan. Yan ang pinakang the best na legacy sa atin pong mga anak. Okay? Kaya salamat sa Panginoon, meron pong garantisado po, mga kapatid. Kaya ko po sinasabing garantisado, itong mga kausap natin ngayon ay talagang in-apply na po nila. Okay? Kaya ngayon, nais ko muli, mga kapatid, i-present sa inyo ang aking mga co-host dito. Ang mga tambalan, no? Nang hindi naman po 3 stooges, mga kapatid. Pero talagang, tandaan niyo po, may tawag na po tayo rito. May tawag na tayo rito. Ano yung una? Principles, organization, and formula. Yeah. Yan po. Sila-sila po yan. Sino nga yung formula? Si, ayan, mga kapatid, pakilala ko na po sa inyo, si Formula, Brother Rudy Daef. Amen. Magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. Magandang umaga po sa lahat ng mga viewers at listener po ng programang ito. At stay tuned lang po at patuloy po tayong mabless sa ating programang ito. Of course, at ang ating C organization. Isang mapagpalang tanghali muli sa inyo, mga kapatid. At salamat sa Panginoon na nagsama-sama muli tayo dito sa programa ng ating iglesia, na kung saan ay pinagtitibay ang isang maka-Diyos na Ama sa loob ng tahanan. Magkatakali po. Thank you, si Principles. Magandang tanghali po sa ating lahat, sa lahat ng mga viewers
At lalong-lalo na sa mga tatay na nag-aabang dyan. At makinig lang tayo, stay tuned tayo. At of course, sa aking area, sa West Bank family, magandang tanghali po sa ating lahat. Alright, gusto ko lamang po bigyan ng pansin ito kasi binabati po tayo ni Lori Tihada San Andres na nasa Taiwan po siya ngayon. Lors, thank you very much. Thank you for watching. And maraming salamat sa greetings. At sabi niya, Happy Father's Day daw. Alright? Alright. At maraming salamat sa mga lahat po ng ngayon ay nagsusubaybay mo patid. I promise you, you'll be blessed if you would just listen and take the principles and the organization and the formula of the Bible. Okay? Alright. At ngayon, bigyan po natin ang pagkataon mga patid. Mga kasamahan ko po na ito ay magsasalita sa atin ng mga highlights sa buhay nila, kung ano ang mga ginagawa po nila sa pamilya po nila. Alright? Unahin po natin mga kapatid si Formula, Mr. Formula. Alright, Brother Rudy. Magandang umaga po muli sa ating mga kapatid. At isang biyaya po sa akin na ako po ay muling makapagsalita upang makapagbahagi po ng pagpapalang ginawa ng Panginoon sa aking buhay at sa aming pamilya. Speaking po of formula, at ito po ang isa po sa mga natutunan ko po. The shepherd must know the state of their flocks. Yun. At yan ay sinabi mismo ng Panginoon. At, and the pastors oversees the members. Okay? And then, as a fathers, we must understand the need of our family. Dapat maliwanag po sa ating kaisipan ang mga bagay na yan. Bilang isang tatay po, dapat alam po natin kung ano ang kailangan at kailangan na kailangan ng ating pamilya. Hindi lamang dapat alam natin kung ano, kung wala ng bigas, kung magkano pa ang budget. Hindi lamang yan. Higit sa lahat, ano ang estado ng espiritual na kalagayan ng bawat pamilya natin. Mm-hmm. Yan po ang pinakamahalaga sa lahat. Kasi bilang tatay, sabi nga, inilagay sa atin ang mga bagay na yan. Nararapat na pangasiwaan natin ng mabuti ang ating pamilya. Okay? Pagdating po naman sa sinasabing formula, alam nyo po, dapat maituro natin unang-una yung tinatawag na diskarte sa ating pamilya. Mm-hmm. Lalong-lalo na po sa ating mga anak. Okay? Dahil kahit sa ang anggulo ng buhay, may pinag-aralan ka man o wala, dapat alam mo yung salitang diskarte. Mm-hmm. Yes. Ano po? At pag sinabi pong diskarte, sa lahat po ng uri ng abinyo ng buhay po, dapat yung tinutukoy na diskarte. Pero maglagay po tayo ng specific muna. Una, yung doon po sa tinatawag na business o work natin. Dapat may diskarte dyan. Yung bagay na yan na diskarte, hindi lamang dapat nasa tatay, kundi dapat na ipapasa din yan sa ating mga anak. Okay? Kasi mahalaga ho yan. And then, yung pangalawa po, yung tinatawag pong balancing. Okay? Mm-hmm. Balancing. Kung may trabaho ka, maganda yan. Pero huwag mong kalilimutan na meron ding ministry na kung saan involved dapat ang iyong pamilya. At knowing balancing, dapat alam mo kung ano yung tinatawag na priorities dyan sa bagay na yan. Ano ba ang mga priorities na dapat nating alamin sa mga bagay na yan? Okay? And then Teka lang, pwede bang patuloy ito saglit? Yes, sir. Kasi mayroong magandang may maganda kang binitawan na Brother Rudy. Kasi sabi mo, kinakailangan hindi lamang sa trabaho. Yes, sir. Alam ko, kinakailangan, I believe everybody would agree, no, na talagang dapat maghanap buhay. Yes. Kasi prinsipyo ng Biblia yan, yeah. You have to work to eat. Yes, sir. Pero ako'y naniniwala naman na bilang isang tao, hindi lang tayo nilikha ng Panginoon para kumain at maglakad o tayo ay ma-entertain. Yes. Kundi tayo naman nilikha ng Diyos para may isip tayo, gamitin din natin. Yeah. And that is yung tinatawag mong diskarte. Yes, ngayon, sir. Ang punto ko ngayon is this. Nagtatrabaho ka na, may diskarte ka na, yung sinabi mong dapat meron ding ministry. Yes, now, sir. Ano ang kinalaman at anong kinalaman ng ministry sa buhay ng pagpapamilya? Okay. Ministry. Sabi nila,
Yung salitang thank you, naranasan mong pagpalaing ka, of course, ang magiging kasagutan mo lagi, salamat po, Panginoon. Mm-hmm. Okay? Pinagpala ka, binigyan ka ng wisdom para makadiskarte, and then sasabihin mo, thank you, Lord. Pero ang tanong, sapat na ba yung salitang thank you? Mm-hmm. Kung wala kang ministry na pagbubuhusan at pagpapakitaan ng talagang pasasalamat mo na pinagpala ka ng Panginoon. Yeah. Mm-hmm. Dahil malaking kinalaman na yung sinasabi mong pasasalamat, dapat merong ginagawa yung salitang salamat. Ayun. Yeah. Nakikita okay. Dapat so, yan. So, madaling sabi, may ano, yung ministry mo na talaga, ang ibig sabihin nun, result ng ginawa ng Panginoon sa buhay mo. Yes, sir. And that is what we call changes, no? Nagkaroon ka talaga ng, you're living now a changed life. Yes, no? Sir. Yes, sir. Yun ang pinamumuhay mo, nung binago ka ng Panginoon, yun na yun. And, you know, sometimes we call it just a ministry. Kaya minsan, alam nyo mga kapatid, bigyan po natin ang magandang pansin nito. Minsan sinasabi lamang po natin, ministry, kasi kakaiba sa ginagawa natin. Mm-hmm. At kaya kakaiba, kasi nasanay tayo sa normal natin ginagawa nung hindi pa natin nakikilala ang Panginoon. Yeah. Right. Diba? Yes, sir. Yes, sir. Pero ngayon, nagkaroon na tayo ng ibang ginagawa ngayon, bago na ang ating ginagawa. Yung mga bagong ginagawa na natin, like, you say, nandiyan tayo sa gawain, nagsiserve tayo sa Panginoon, ang tawag na natin doon ministry, para bang inihiwalay lang natin sa dating ginagawa. Right, yeah. Pero kung tutusin, ganun talaga dapat ang ginagawa natin. Yeah. Yes. Bunga bilang pasasalamat sa ginawa ng Panginoon sa buhay natin. Yes, sir. So, yes, yun ang may kinalaman doon sa may pamilya. May kinalaman yan. Meron yan, malaki, sir. Malaki ang kinalaman. Malaki ang kinalaman. Malaki. Yes. Yun yung bunga. Yun yung bunga. Yes, yes. Yung yes. Ministry, yung bunga ng iyong pananampalataya. Bunga ng pananampalataya na yung pananampalataya mo sa Diyos. At sapagkat may ginawa ang Diyos dahil sa pananampalataya ka sa Kanya, ayun na yung tinatawag mong ministry. Opo. Response mo yun. Opo. Kaya lang tinawag natin na parang kakaiba nga kasi bago sa atin. Yeah. Parang pastor yan yung sinasabi na, what shall I render unto the Lord for all the benefits? Yeah. Yun na yun. Natundok mo, kapatid ko. Natundok mo, kapatid. Yeah. Sapagkat sasabihin mo, thank you, and yet wala kang ganun. So, sa palagay mo mahalaga na ang isang tatay merong ganun bilang huwara ng kanyang anak? Mahalagang mahalaga po. Kasi tulad ng sinabi ko, being a father, dapat alam mo kung ano ang talagang kailangan sa loob ng pamilya. Mm-hmm. Eh, hindi lang yung alam mo kung may laman pa yung bigasan ninyo o wala na, kundi alamin mo kung ano talaga ang makakapag-ayos ng pamilya mo. Yeah. Kung hindi mo ilalagay sa gawain ang iyong pamilya, paano makikita na ikaw ay naglilid ng pamilya na labas o wala ang Diyos? Kaya dapat nakikita. At hindi lamang po yun. Kung ikaw ay nandyan sa gawain, mahalaga na maimpluwensyahan at maturuan mo ang iyong anak. Hindi lamang dapat ikaw ang nandoon bilang tatay, kundi dadalhin mo siya. Kaya nga sabi ng Bible, bring them in the nurture. Bring them in the nurture and admonition of the Lord. Yeah. So, dapat i-educate mo siya sa bagay na yon. Yeah. At kapag in-educate mo siya, i-train mo siya doon, i-upbringing mo siya doon, and then mahalaga na makilala niya ang Diyos at balibad doon. Dapat maramdaman niya na nandoon na siya, naglilingkod siya, dapat nararamdaman niya yung kasiyahan habang naglilingkod siya. Yeah. Parang sinasabi mo, Brother Rudy, na ang material na bagay ay hindi katugunan para magkaroon tayo ng maayos at magandang pamilya. Yeah. Kundi ang pinaka bottom line sa lahat ay yung salita pa rin ng Diyos. Maging masaya ang anak doon sa gawain ng Panginoon. Yes. Yun, yes, sa ministry. Pero makikita talaga natin, yan ang problema sa tanan. Ito mga patel, I hope everybody will agree with this. No? Karamihan po, kasi yung mga anak natin, nagiging napupuno sila ng pride na hindi ho maganda, ano po, pride, go with before destruction. Kaya po napupuno ng ganyan, kasi hindi ang kasiyahan nila ay wala doon sa gawain ng Panginoon, kundi ang kasiyahan nila ay nasa labas. Mm-hmm. At lalong-lalo na sa pag-acquire
ng malaking pera. Yeah. You see? At pagka, tinan nyo, pagka ang anak na ay marunong nang gumawa ng pera, lalong-lalo na malaking pera, nagsisimula na rin nakakalungkot, mag-submit ang mga magulang. Totoo kaya yan, nagiging Pastor. Proud ngayon yung mga bata. Yeah. At doon, unti-unti, again, sinisira yung plano ng Diyos sa tahanan. That's right. Or yung design ng Diyos sa tahanan. Yeah, tama. Tama po, so makikita natin mga kapatid, nakakalungkot. Bihira po ngayon ang mga bata na nagkakaroon ng kasiyahan sa gawain ng Panginoon. That's that, right. That we call ministry. Ministry. Yes, sir. Pero yes, totoo nun, again, ministry, yan po ay pagpapahayag ng isang bagong buhay. Yeah. Kapag yeah. ka binago ng Diyos ang iyong buhay, meron ka na talagang kakaibang gawain. Because if any man being in Christ, yeah, amen. He is a new creature. Old things are passed away. Yeah, amen. Behold, all things have become new. See? All right, yeah. So, you go ahead. Yung nasabi mo kasi kanina, yung mga parents na nagsasubmit sa mga anak pag sila ay may trabaho na. Yeah. Mm-hmm. Uh-huh. Because itong mga nanay kasi o yung magulang, sila kasi nag-push dun sa anak para umalis sa ministry. Yeah. Pero at the end, ay naging kwa na sila. Ang nagko-control na sa kanila, yung mga anak na. So, tama yung sabi mo kanina, sir. Yeah. Nawala na talaga yung purpose ng Panginoon yeah, sa isang pamilya. Yeah, yeah, yeah. Nawala yung disenyo ng Panginoon. You see, yun nakakalungkot. Pag hindi na natin makita, kumbaga sa ano, ang wika natin yan sa kalsada eh, ni anino ng Diyos hindi mo na makita eh. Yeah, yeah. Yeah? So, yun ang nakakalungkot pag nawala yun sa tahanan, mga kapatid. You see? So, alam nyo, kaya nga po, mga kapatid, ang Biblia nagtuturo eh. Ang ganda ng formula ng Biblia. Si Solomon, bilang tatay, yung iba sa inyo rito, paboritong-paborito yung talata na yon. Pero I don't know kung gaano kaseryoso, gaano tayo kaseryoso sa talata na ito. Remember, Proverbs chapter 3, anong sabi ng Biblia sa Proverbs chapter 3, mga kapatid? Trust, verse number 6, na paboritong-paborito na napakarami. Amen. Diba? Trust, verse number 5, trust in the Lord. Chapter 3, verse number 5. Yeah. Yeah. Trust in the Lord with all thine heart and lean not unto thine own understanding. Yeah. Ano yung pinakamagandang diskarte mo? Actually, pag tinawag po nating diskarte, yung po'y kusa na, skill na po natin yan. Yeah. Yan ang ibig sabihin yan. Ano? May skill na po tayo. At yung skill na yan, nagsisimula yan doon sa pinili natin na prinsipyo. Yeah. Nagsimula ho yan dyan. Hanggang sa maging araw-araw ginagawa po natin, naging routine natin, hanggang sa naging habit na natin, at hindi mo namamalayan, skilled ka na sa bagay na yon. You see, so paano yon? Trust in the Lord. Alam nyo, ang mundo, inaagaw ang ating attention. Yeah, yes. That's tatay, right. Yes, inaagaw ang ating attention. Na tayo'y pinagtitiwala sa pera, pinagtitiwala sa sarili nating galing, pinagtitiwala sa braso natin, pinagtitiwala sa pwede nating gawin, pero mga kapatid, ang sabi ng Panginoon, sa lahat ng gagawin natin, trust in the Lord. That's the formula. Yeah. Yes, sir. Yes, sir. That's right. That's the formula. At saka yung Sir Lamcel, yung sinasabi mo kanina na kapag yung anak ay natuto ng kumita, ay parang meron na siyang kapangyarihan sa loob ng tahanan. Na nakakalimutan niya yung kanyang kung saan dapat siya lumalagay. Minsan po kasi mga kapatid, nakakalimutan natin at hindi natin matanggal-tanggal yung kasabihan ng mga sinaunang tao na pinag-aral kita at in return ay dapat magano ka naman sa akin. No? So, yun, alam mo, kung yun ang isang bagay na hindi natin matanggal-tanggal, pagkatapos natin pag-aralin ang ating mga anak, tas aasahan natin na yung obligasyon natin sa loob ng tahanan ay sila yung aako, wala pa rin tayo sa tamang programa ng Diyos. Mm. Kaya nga, dapat kung napag-aral natin sila at natuto silang kumita, at kung gusto nilang magbigay, magpasalamat tayo mga magulang. Ngunit, kung hindi sila magbibigay, magsasuffer sila sa kanilang ginagawa. Nga? Kasi hindi sila marunong tumanaw ng utang na loob. At isang araw, tatayo rin sila sa ating kinalalagyan. Kaya nga, kung hindi natin sasawatain ang mga ganong bagay na yung mga anak natin kumikita tapos may kapangyarihan
sa loob ng tahanan, magulo ang tahanan kung hindi natin ipapractice ang salita ng Diyos. Hindi maayos ang pamilya. Yeah, that's right. Ang matamis daw na bunga, nagsisimula yan sa husay ng magsasaka. Pambe, yan ang gusto ko rito kay Brother Rudy. Napakarami. Paki-stretch mo yan. Katay-katayin mo yan. Ang matamis na bunga, sabi ko, nag-uumpisa yan sa husay ng magsasaka. Kapag ang isang nagtatanim, mahusay magtanim at pinangangalagaan niya yung kanyang tanim, likas na ang halaman ay mamumunga. At kung hindi niya ito, alam kasi ng nagtatanim kung kailan ang tamang oras bago ito pitasin ang bunga. Kaya nga, merong tinatawag na hinog sa pilit at merong hinog sa puno. Kaya yung iba, kinakalburo. Kapag kinalburo mo, medyo maasin. Minamadali. Kasi kahit bubot pa, pwedeng kalburuhin nyo. Yung sinasabi mo na inuobliga para magbigay sa magulang, hindi dapat ginagawa yan. Tama yan. Hindi yan ginagawa. Yeah. Dahil kusang magbibigay yan kung naturuan mo ng mabuti ang iyong anak. Tama yan. Yeah. Then resulta yan ng kanyang pagmamahal sa'yo eh. Yeah. Resulta na yan eh. Yeah. Kaya ako sinabi na yung tamis ng bunga. Depende sa magsasaka. Depende yan. Kaya yan siya sabi ni Solomon, train up a child. Yeah, that's right. In the way he should go. Saan mo siya gusto pupuntahin? Anong gusto mo mangyari sa kanya sa dulo? Alright, simulan mo dito. Yeah. Yes. Kaya, again, maidagdag ko doon sa agricultural language mo. Yes, sir. Gusto ko rito kay Brother. Yan ang sabi naman ng Panginoon. Ang Panginoon Jesus Cristo magaling dyan eh. Mahusay. Pagka nagpahayag siya tungkol sa bagay na yan, katulad mga kapatid na sinasabi niya, ang mabuting puno lamang ang mamumunga ng mabuti. Yes, right. Only good tree can bear good fruit. Yeah, you see? That's right. So makikita natin na talagang pagka sinimulan natin sa programa ng Panginoon, sa disenyo ng Panginoon, makikita natin ang dulo. Pag, mga kapatid, simple lang ito eh. Sa mathematics, no? Pagka nagkamali ka sa formula, hindi mo makukuha ang tamang sagot. Right. Ha, that's true. That's right. Yeah. Amen. That's right, sir. Pag mali ang iyong formula, mali na ang iyong sagot. Talagang, pag hindi mo nakita doon, anumang klaseng equations mo gawin, no? Pag hindi maayos ang iyong formula, hindi mo makukita, makukuha ang tamang sagot. Amen. So, that's kaya nga mga kapatid, we have the formula, we have the Bible na, at ito'y subok na, mga kapatid. Yeah. Subok na ito. At napakarami na nag-apply nito, mga kapatid. Hindi nagbibiro si Solomon nang sinabi niyang train up a child. Yeah. Hindi rin nagbibiro ang Diyos nung sinabi niya sa mga sa Israelites doon sa Deuteronomy chapter 6, yung kinakailang huwag mong ihiwalayan ang iyong anak sa tuwing sila naglalakad, nauupo, nahihiga, nakatayo. Alright. Lagi mong ipapaalala ang salita ng Diyos. Amen. Hindi nagbibiro. This is a serious thing. Yeah. Hanggang sa New Testament, Book of Ephesians, binanggit kanina ni Brother Rudy, chapter 6, you see, na bagamat nakalagay po doon, children, obey your parents in the Lord. You see? But, nasa baba noon, yung tatay, you have to nourish your children. Yeah. Yes, amen. Yes, sir. Kaya, may proseso ang Diyos. Mm-hmm. Kaya pag nakaligtaan po natin itong proseso nito, mapatid, we are missing the main thing. Amen. You see, once you miss the formula, you will miss the answer. Alright. Okay? Amen. That's sir, right. Baka pang ko lang po ng verse itong ating pinag-uusapan. Ayon po dito sa Proverbs chapter 4, verse 12, when thou goest, thy step shall not be strengthened, and when thou runnest, thou shall not be stumbled. 13, take fast hold of instruction, let her not go, keep her, for she is thy life. Amen. So, lahat ng huyan nagsimula dito sa Proverbs chapter 1, sabi ng Bible, hear ye children the instruction of the father and attend to know understanding. Amen. So, maliwanag po na kung yayakapin lang at kung talagang pakikinggan at susundin lang ng ating mga anak,
ang mga instruction na ibinibigay natin, yung mga itinuturo natin, kasama na po dyan yung tinatawag na diskarte, balancing, priorities, dapat alam ng mga anak natin yan, eh, when thou, sabi dyan, when thou goest, thy step shall not be strengthened, and when thou runnest, thou shall not be stumble. So, hindi sila mapapahamak. Hindi sila mapapahamak. Hindi yan madadapa. Uh-huh. Susundin lang nila ito. At magkaroon sila ng maayos at magandang kinabukasan. Tama. Itong sabi sa 13, take fast hold of instruction. Alam nyo, marami sa mga kabataan ngayon, kapag sa umpisa magaling. Tama yan. Sa umpisa magaling. Uh-huh. Sa umpisa masunurin. Yeah. Habang tumatagal, nawawala, bumibitaw. Oh. Doon sila nagkakamali. Yeah. Yeah. Kasi you cannot form a habit from that point. Kasi walang mapuform sa iyo. Kaya nga ang mga quitters, mapatid, the reason why they quit because wala hong napuform sa kanila. Yeah. Yes, sir. You see? And they will never love it. Kasi anumang bagay na lagi mong ginagawa in all aspect, it will become normal. Yeah, amen. Diba? In all aspect. Mm-hmm. Ano man yan, mabuti, magmasama, pag lagi mong ginagawa, magiging normal. Yeah, you see? Yeah, kaya kung if that would be the case, ay maging normal ka na lang sa tama. Yeah, yes, sir. Tama po. Tama. Yeah, tama, Pastor. Diba? At saka, Pastor, yun na yung tungkulin namin, no, natin bilang isang magulang, mm-hmm, na gawin natin na maging habit na i-correct yung ating mga anak, huwag tayong matakot. Yeah. As long na sumusunod tayo sa salita ng Diyos. Yeah. Ha? Kasi kung tayo, hindi natin maging habit, kikilingan natin sila, lalong-lalo na kapag sila'y malaki na, wala na. Ay walang mangyayari sa ating pamilya. Yeah. Oo, po, ito problema eh. Ito mga kapatid. Mga tatay, advice ko lamang to, lalo sa mga tatay. Kaya binabanggit ko sa mga tatay kasi Happy Father's Day, mga tatay. Okay? Binabanggit ko kayo rito kasi minsan, pagka tayo'y nagsawa sa pagtuturo, ang ibig sabihin niyan, pinungunahan na natin ang Diyos sa panahon ng pagtuturo. Yeah. That's right. Okay? May mga tanong dito, mga kapatid. When is the best time to teach our kids? When? How long will you teach your kids? Yeah. You see, ang ginagawa ho natin, nagbibigay po tayo, mga kapatid, ng panahon ng timetable. Kasi gumagawa tayo ng timetable. But you know what? Training is unending. Yeah, that's right. Amen. Continuous, sir. Continuous. Yeah, continuous. Habang nabubuhay, Pastor. Process. Yes. Habang nabubuhay. Na walang katapusan yan. Apo. Walang katapusan. Listen, kaya nga sabi ng Biblia, huwag tayong mapagod sa paggawa ng tama. Mm-hmm. Now, kaya nga ho yung mga bata, ang sabi natin, ang tagal ko nang tinuturuan ito, ginawa mo na ang lahat. No, hindi mo pa ginagawa ang lahat. Yeah. Sa words lang natin yan. That's ginawa natin true, ang lahat. Amen. Hindi pa tapos, mga kapatid. Yeah. Walang sino man sa atin na nabubuhay na nakarating na sa katapusan. Tama yan, Pastor. Tama, sir. Wala pa. Wala pa. Huwag mo sabihin na, it's over. No, it's not over yet. Yeah. Because you're not home yet. Yeah, that's right. Okay? That's right, that's right. Eh, nandito ka, nabubuhay ka pa ngayon eh. Yeah. So, huwag mo sasabihin na, ay tapos, ang tagal ko na itong tinuro, ibinigay ko na, pero nakakalungkot sa kanila, ay hindi, parang hindi pa rin natututo. Tama. Alam nyo kung ibig sabihin yan, kakatiting. Alam nyo, napakarami yung mga bata na matatalino sa eskwelahan, pero hindi matalino sa tahanan. Tama yan, Pastor. Opo. Oh, yeah. Opo, totoo ba yan, Pastor? Pagod yan sa teachers nila sa school. Opo. Pero, kapatid, pagdating sa bahay, iba ang sagot sa kanilang magulang. Opo. Do you understand that? Yes, sir. Maraming ganyan. Magkaiba yan. Magagaling yan. Pagdating sa math, ang galing. Magsagot yan sa teachers nila. Pero, pagdating, kapatid, sa integridad, bagsak sila. Opo. Bakit? Ang kinakalaban nila yung mga matatanda sa kanila na merong integridad. Apo. Yeah. See, sino yun? Mga magulang nila. Apo. Yes. See that? That's why they know how to do it in the school but they fail always in the home. Tama, Pastor. At saka, Pastor, ito pa yung ano, yung talagang nangyayari sa loob ng tahanan. Ano po? Yung mga anak natin ay magagalang sa ibang tao. Yeah. Napakagagalang nila sumagot, napakamasusunurin nila sumagot, pero sa loob ng tahanan. Kaya nga, ang question ko lagi dyan sa aking mga anak eh,
malaking problema mo o problema nyo kapag sa ibang tao magagalang kayo. Masusunurin kayo. Pero kung dito sa loob ng tahanan ay kung paano nyo sagot-sagutin ang inyong mga magulang at kung paano nyo baliwalain ang kautusan ng inyong mga magulang, isang malaking pagkakamali yan, mga kapatid. Kaya nga, kapag tayong magulang ay napagod na, kasi sabi na, matanda na tong anak ko, bayaan mo rin, bahala ka na nga sa buhay mo. No, dahil tayo rin mga tatay, mga magulang, ay habang tayo ay nabubuhay, tinuturuan din tayo ng Diyos kung paano natin isaayos yung ating pamilya. At yun yung training na ibabasa natin sa ating mga anak. Kaya kinakailangan natin continuously doing what is right. Alright. Mga kapatid, ganito. Nakikinig po kayo sa mga kasama ko dito ng tatay na hindi po perpekto. At hindi rin po perfecto. Maaaring ngayon nakikita na po natin na ang kanilang mga anak ay maganda na may tinatahak na. Mm-hmm. Kasi sabihin man natin na medyo nakalamang na po yung kanilang mga anak compared sa ibang mga bata. Pero ang point natin ngayon, mga kapatid, na gusto ko marinig ng mga tatay ngayon, paano nyo ipinagpapatuloy na ito using your titles? Mm-hmm. I mean, principles, formula, and organization. Paano niyo na ipagpapatuloy nito? Okay, Brother Lamcel. Sir, sa akin bilang father at leader ng aking tahanan, ng aking family, ay itong prinsipyo na ito na parati kong narinig sa iyo sa pulpito at sa dito sa Bible, ito yung intellect over emotions. Sapagkat alam natin ay tayong mga parents, lalo na sa mga nanay, ito may emotional yung mga nanay eh. At tayong mga tatay, tayo yung manguna. Sandali, bro. Meron. Opo. May pusong mamon. Yeah. Maganda yan. Sige. Rata-rata mo. Alam natin dito, lalo na yung sa Proverbs 22:15, sir. Uh-huh. Ito yung sa mga anak natin. Yeah. Yung foolishness is bound to the heart of a child, but the rod of correction shall drive it from him. Mm-hmm. So, dito, sinasabi ng Bible is, o yung prinsipyo nito na narinig ko sa iyo, sir, yung intellect yung paganahin natin, wag yung emotion. Mm-hmm. Kasi marami sa atin, pag yung mga anak natin ay alam naman natin ng mali na, tapos yung mga kinukonsinti ng ating mga asawa. So, dapat pairalin natin yung ating intellect at yung emotion natin. Mm-hmm. So, pinahin natin sila. Kung ito man ay masakit, pero kailangan natin gawin ito para itong mga anak natin ay lumaki sila ng maayos. Yeah. Alam mo, sa intellectual view, kapatid, is this. Ang nakikita mo, Brother Lamcel, habang pinapalo mo ang anak mo, hindi mo, bagamat nararamdaman mo, I mean, tao rin tayo, kahit lalaki tayo, tao pa rin tayo, tama at saka magulang tayo. Tama po. So parang yung palo mo, parang sa iyo rin tumatama eh. Mm-hmm. Kasi nararamdaman mo yung sakit na lumalapat doon sa anak mo. But, yung pain na yun, nasusupersede yun, na-overwhelm yun ng nakikita nating magandang future ng ating anak pag pinalo natin. Yes, sir. Yeah. Because we're driving away something from our kids. Mm. You see? Man. So kung dinadrive natin away yung kalukuhan, yung foolishness ng bata, anong kapalit? Yeah. Tama. So you're instilling something. Yes. So naglalagay ka ng isang bagay na kapalit doon sa foolishness ng anak. Which is very napakabuti. Kapakipakinabang. That's it. Kapakipakinabang sa kanyang future. Yeah. Amen. Amen. Kaya that's right. Yun ang naisip natin. That is intellectual view. This what I'm telling you right now, mga kapatid, is the intellectual view. Pagka dinidisiplina natin yung mga bata, ang pinag-uusapan natin, paano natin may papatuloy. Yeah? Yes, so, tuloy-tuloy. Sabi ko nga sa inyo, mga kapatid, pag pinalo, huwag mong aasahan na pag pinalo mo ng isa, yung anak mo, matuwid na yan hanggang sa paglaki niya. Yeah, that's now, right. Tuloy-tuloy. Yeah. Kaya nga sabi ko, training is an ending. Yeah, that's process. Right. Yeah, amen. Okay, tuloy-tuloy. Ngayon, so makikita natin, pag pinapalo mo yan,
makikita mo yung itsura ng anak mo, yeah. Makikita mo umiiyak. Yeah. Oh, wag mo sabihin, Brother Lamcel, hindi ka natatouch doon. Di ba? Pinanghihilabutan ka rin, no? Parang susumunod dahan-dahanin na ang kasunod na palo. Susumunod dahan-dahanin, di ba? Tapos pag pinalo mo, gusto mo bigyan mo ng sandwich. Agad, di ba? Parang anak, ano gusto mong bigyan? Yeah. Diba? Na sa pabuya, pala. Pabuya. Di ba? Ano, parang gusto nating hilutin ka agad. Yeah, that's pero right. Pero ang purpose ng Panginoon is manatili sa kanya yung pain. Yeah. Listen, amen. Kung pinanatili ng Diyos ang kanyang emotion, sana hindi na napilayan si Jacob. That's true. Amen. That's right. That's amen. Right. Bakit hindi niya pinagaling si Jacob? Uh-huh. Ha? Di ba? Bakit? Sabag gusto ng Panginoon na manatili sa kanya na every time na maglalakad siya, lalakad siya na papilay-pilay, maaalala niya na nagpag-wrestle siya sa Diyos. Amen. So, same thing. Pagka ang bata may latayan dyan, bang, yung pain na andyan pa kinapukasan, ano sasabihin niya, ipambira ikaw kasi. Yeah. You see that? Pero ano yun ang inilagay natin sa ating anak? Anak, huwag mo nang uulitin. Yeah. Pag tama. Hindi natin nilagyan siya ng ganong kaisipan, pwede ko pang ulitin. Yeah. That's so, good. Simple amen. Lang. Alright. Tuloy-tuloy mo yan. Maganda yung usapin yan eh. Kaya... sa akin, sir, bilang parents, ayaw ko na paglaki ng mga anak ko, mga lalaki pa naman ito. At ito, sabi ko sa kanila, hanggat buhay ako, kahit may pamilya na kayo, didisiplinahin ko pa rin kayo. Mm-hmm. Sa continuous pa rin. Tama. Hanggang nandyan ako at nakikita ko yung habang buhay ako, continuous, kahit may pamilya na kayo, kailangan na didisiplinahin o bibigyan po kayo ng pangaral pa rin. Yun ang sinasabi ko sa kanila. So, kaya nga sabi ko, pag may pamilya na rin kayo, kung ano yung nakita nyo sa akin, ganyan din yung gagawin nyo. Dapat intellect over emotions. Kasi nakita nyo mismo sa sarili nyo eh. Yeah. Ganito yung nakikita ko sa tatay ko, kaya ako nagbago dahil ito yung ginagawa niya sa akin. So, amen. Kailangan sundin ko ito sapagkat naging maayos yung pamilya namin dahil naging maayos yung disiplina ng tatay ko sa akin. Yeah. Alam mo maganda yung pagdating sa disiplina na yan. Yeah, sir. It applies. Dalawang bagay na ina-apply. Na ganun din ang tanong dito sa atin. Mm-hmm. Ang tatay ba ay hindi pwedeng magkaroon ng pusong mamon? Ang tatay ba ay puro na lamang pusong bato? You see, pagdating sa disiplina, mga kapatid, itong dalawang ito ay pwedeng i-apply. Mm-hmm. Pusong mamon, sinasabi lang nating mamon kasi para malambot. Yes, sir. Kasi malambot ang puso natin sa pag-unawa ng pagkakamali ng ating anak. Yes. Yes. Pero amen. Bato ang puso natin sa pagkonsente ng kalukuhan ng ating anak. Yeah, tama po. Kaya natin pinapalo. Yeah. Yes. Kasi hindi ang ibig sabihin yung nanay lang ang may malambot na puso. Yeah. Ang totoo niyan, ang problema, hindi masamang magkaroon ng malambot na puso ang nanay at ang tatay para unawain ang pagkakamali ng kanyang anak. Yeah. Yeah. Pero ang pangit dito, pag ang nanay ay may pusong mamon sa pagkonsente ng kalukuhan ng kanyang anak. Tama po yan. Yeah. Yun ang pangit. So, po. You see? Pagkonsente, may pusong mamon ang mga nanay sa pagkonsente ng katamaran ng kanilang mga anak. Tama yeah. po. See? Ay, may palubog na ang araw, tulog pa ang anak. Tama diba? Po. So, ay, my goodness. Kaya nga ho, ang tatay at saka ang tatay ay pwede rin magkaroon ng pusong mamon at pusong bato. Amen. Mamon, malambot sa pag-unawa ng pagkakamali at bato ang kanyang puso, matigas ang kanyang puso sa pagkonsente ng pagkakamali ng kanyang anak. Tama po yan. Ano maganda dyan? You see? Now, ang katanungan ngayon, hanggang kailan papaluin? Hanggang kailan? Anong age? Sabi ko po sa inyo kanina, huwag niyong limitahan. Yeah, amen. Ang Biblia po ay hindi ho nagtalakay sa ganyan. Yeah. But listen to me now. Ang tanong ko ngayon, sabi niya, Pastor, ang tanong nila, Pastor, pwede po bang paluin ang 18? Nagdibo na yan eh. Ang sarap paluin yan. Pwede paluin yan? Sabi naman iba, benta niyo yung anak ko. Pinapalo ko pa. Ay, ganoon. Pero alam nyo, magandang isipin dyan, mga kapatid. You take this, no? You take this straight from my heart. Okay? Mm-hmm. Tanong, bakit nakarating pa ng 18 yung paluan? Yeah. That's right. Anong ginagawa nung bata-bata pa yan? Yeah. Tama po yan.
Anong ginawa mo? Oh, eh kung pinalo mo na yan, nung 1 year old pa lang yan, hindi na kayo makakarating ng 18 years na paluan. Totoo po yan, Pastor. Alam mo, Pastor, siguro na dumaan din po tayo sa nung unang panahon na hindi mo na kinakailangan paluin pa. Pagtinignan ka ng matatanda. Nasaksiyan ko si Pastor Ed. Nasaksiyan ko si Pastor Ed. Naglayas yan, mga pati, pumunta ng Manila. Akala yan siguro, grabe ang Manila nung araw naglayas. Wala namang problema kami sa tatay namin eh. Mm-hmm. Akalain mo para maglayas siya, nagbenta siya ng mga kabang-kabang palay. May pera na siya, kinuha niya yung pera, nagbenta, kabang-kabang palay. Pumunta ng Maynila, nagtapos, alam mo kung siya nagtapos mga kapatid, sa palayan sa Bulacan. Binenta niya yung palay. Binenta niya yung palay namin. Nagtapos sa palayan sa Bulacan. Namasukan. Balik niya. 21 years old, 22 years old si Pastor at the time. Mm-hmm. Aba, nakitang-kita ko, pinapadapa ng tatay ko sa kama, pinapalo. Mm-hmm. Ang tanong ko, bakit nakarating pa sa ganung klase? Opo. 22 years old na, kayong mga kabataan, papayagan nyo ba na magpapapalo pa kayo? Hindi ko ang ibig sabihin nito, lalaban na kayo. Oh. Yeah. Bakit hindi nyo natinuan habang bata pa kayo? Tama yun, Pastor. Tama yun. Oh. Hay! Oh! Wow! Pastor, wow! Bigyan mo ako ng isang putok dyan. Putok! Yon! Tama na, violente. Talaga naman, oh. Yeah, so, mga kapatid, huwag kayong mag-worry doon sa kung hanggang kailan ang paluan. Yeah. Habang bata pa paluan, hindi magkakatagalan to kung mayroon tayong inilalagay. Kasi nga, minsan nagkakapaluan lang kung kailan nagkakamali. Mm. Pwede na sanang hindi magkakapaluan kung na lagi tayo, hindi tayo titigil sa pag-i-instill, sa paglalagay sa isipan ng ating mga anak. Yes. Tama po. Yes. Pastor, gusto ko lang ibahagi yung karanasan ko yun sa aking pamilya. Ano po? Mga babae yung anak ko, pero hindi lamang po ako namamalo. Nangangabog pa ako. Ha? Kung hindi kita makuha sa palo at hindi kita makiwa sa pananalita, may karagdagan kang premier para sa akin. Para lamang maramdaman niya yung correction ng kanyang ama. Yeah. Hindi kalupitan yun. Hindi kalupitan yun. Okay. Kaya nga, pero wala na si King James yun. Wala na si King James yun. Wala yung suntukin mo yung anak mo, pero wala sa King James yun. Opo, wala sa King James yun. Pero disiplinahin natin yung ating anak. Huwag tayong magsawa. Ayun nga, walang age limit. Yeah. Favorite part ko po yung ganyang portion. Favorite portion ko yan, yung paluan. Paluan. Yeah. Favorite portion ko po yan. Kaya wag ho natin lagyan ng ano yan. Wag ho natin lagyan ng katapusan yan. Yeah. Kasi ito sinasabi ko lagi, it's not over yet. Yeah. Yeah. Because you're not home yet. Yes. Yeah, tama ko yan. Hindi ka titigil sa katatakbo. Pagkatapos mong magbat, kung ako baseball player ako, mula sa Little League hanggang sa lumaki ako, baseball player ako. Because I like men's game, you know. Yeah. Gusto ko panlalagi talaga. So, pag nagbat ako, boom! Pag nagbat ako, at napatalasin ko yung bola, tatakbo na ako sa first base. Mm. Hanggang sisikapin ko na hindi ako ma-out. Kasi it's time to run. Yeah. It's not time to get out. Yes, sir. Yes. When it's time to run, you run. Kasi titigil ka lang sa pagtakbo pag naka-home run ka. At saka, ang masaklap nito, Pastor, kapag yung anak natin sa murang edad pa lamang ay hindi natin sila na disiplina, mag-ingat ka. Kasi pag yan ay nagkaroon na ng muscle at meron na siyang kakayanan na lumaban sa'yo, matanda ka na, kinakabog ka ng anak mo. Napakahirap. At yan po ay nangyayari doon sa mga tatay na nangingiling sa pagdisiplina ng kanyang anak. Yeah. Kaya kung habang maliit pa lang yan, baluktot, tuwirin mo na. Huwag mo nang hintayin na magkaroon siya ng muscle at ikaw ay babalikan. Marami pong pangyayari na isang anak, sinaksak yung tatay. Oh, yeah. Bakit? Hindi lang, binugbog. Binugbog yung tatay. Yung tatay nagmamakaawa doon sa anak. Anak ko, huwag mo ubugbogin. Ay, pambihira ka. Ano ang ginawa mo nung maliit pa lamang yan?
kung hindi mo pinagsasakal yan para matuto siya at ibigay yung tamang paggalang sa'yo bilang isang ama. No? Napakahirap na, sabi nga nila, napakahirap ituwid ang isang kahoy na baluktot. Okay. Pag gumulag na. Yeah. Totoo yan. Tama yan, sir, yung sinabi mo kanina na walang age limit. Yung paluan. Yeah. Hanggat nandyan yung foolishness sa kanya. Yeah. Yun! Baliwanag. It is bound. Foolishness is bound in the heart of a child. Yeah. So hanggat nandyan yung foolishness, kahit hindi na si child, at nandyan sa kanya yung foolishness, child pa rin yan. That's it. Yeah. Subject to be disciplined. So subject for discipline pa rin yan. Yeah. Kanina, sir, nasabi ko na favorite portion ko yan. Bakit? Kasi yan yung expression na kung in a different way na makita nila na hanggang ngayon ay mahal na mahal ko pa rin sila. Tama yun. Ang pagpapalo ay kapahayagan ng pagmamahal. Kasi kung hindi na nila nakikita ang pagmamahal ko sa pamamagitan ng pagtuturo ko, baka gusto nilang makita ang pagmamahal ko sa pagpalo ko sa kanila. At yan yung nasa Bible, Brother Rudy. Diba? Ang anak na minamahal ay pinapalo ng Diyos. Kapag ang isang anak ng Diyos ay hindi pinapalo na ng Diyos, aba, siyasatin mo ang iyong kaligtasan. Bastardo ka! Maraming tatay ang ayaw ng Amen, that's good. Ganyan. That's good, brother. Pero sa mga anak like ko, favorite portion ko, naalala ko pa pambihira na pag nagkamali ang isa, pila ang lahat. Wow! Alam mo, maliwanag yung sinasabi ng Bible, rod is for correction. Yes. Tama yan. Kaya, dapat. Huwag tayo magsawa. Expression yan ng pagmamahal ng isang magulang. Yun ang point. Sapagkat pinapakita lang ng ating magulang o ng mga tatay na ayaw niyang mapahamak ang kanya. That's true. Kaya yan ang pinatotoo niyan. Hindi namin kayo pinapalo mga anak sapagkat hindi namin kayo mahal o galit kami. Pinapalo namin kayo dahil upang malaman mo na hanggang ngayon ay mahal na mahal ka pa rin namin. Yun. Brother Rudy, may katanungan dyan eh. Paano susundin ng isang anak yung kanyang tatay kapag hindi naman siya mabuting ama? Paano susunod yung isang anak sa isang magulang o sa isang tatay na hindi naman siya maayos? Meron ba tayong limitasyon sa ganon? Pero alam niyo po, doon minsan yung kaisipan ng mga bata, you know, susundin kita pag maayos ka. May kondisyon. Pero ang Bible, mga kapatid, sabi nga ng Bible rito, honor thy father and thy mother. Yeah. Walang kinalaman kung yung tatay mo ay masama o yung tatay mo ay mabuti. But you have give your parents, your father, your mother an honor. Yeah, bakit? Kautusan ng Diyos. Yeah. Kaya yun yung isang nagpapatigas sa mga bata. At yung conditions, no? Conditions, alam niyo na napakaganda nga yung sabi ni Aubrey ba yung kagabi, sir, pastor, na sabi niya ganoon, sana mapalad kayo mga kabataan na ang inyong mga magulang ay nasa loob ng simbahan. Yeah, kasama nyo. Kasama nyo sa gawain ng Panginoon. Hindi lang kasama nyo sa simbahan. Opo. Kundi kasama nyo pang naglilingkod. Naglilingkod. Kaya alam nyo, lumaki na rito sa church. No? Napakasakit na hindi siya lumago sa pananampalataya. Dito na isinilang yan. And yet, kita mo, suwail sa kanyang magulang. Bakit? Eh kasi naman ang magulang ko hindi katulad nito. Hmm. Ang magulang ko ay hindi ganito. Ang tatay ko hindi ganito. Wala pong kinalaman yun. Mabuti man o masama, ang inyong mga magulang, mahalin nyo pa rin. Tungkulin nyo na i-honor pa rin ang inyong mga magulang. That's at right. Diyan kayo pagpapalain ng Diyos. Yeah. That's right. Ang simpleng pamamaraan dyan, ang simpleng kasagutan dyan ay ganito. Tanong, hindi ba mabuting gumawa ng tama ang isang anak sa hindi mabuting magulang? Yun! That's good! Yeah. Amen! Magandang katanungan yun! Sagutin niyo mga ako dyan kayo mga tatahing anak. Yun! Nakala niyo mas matino pa kayo. Kung hindi matino, ang... Here's the principle. Yeah.
kung hindi matino ang inyong tatay at gagantihan nyo na hindi katinoan, doble na ang hindi nyo katinoan. Tama yun. Yung hindi katinoan ng tatay mo at saka yung hindi mo katinoan. Yeah. See? Right. Nasaan that's ang right. Pag-asa? Yung paggawa mo ng katinoan sa hindi matinong tatay o gagawa ka ng hindi matino sapagkat hindi matino ang tatay mo? Yun. Nasaan ang pag-asa? Wow. Ang pag-asa ay nandoon sa gagawa mong katinoan sa hindi matinong tatay. Yun! Yun ang pinakamaganda. See? So, kasi maraming reklamo, puro tayo ganyan eh. Palagi tayong naghahanap ng pagkakamali. The truth of the matter is, we're just looking for an excuses. Tama yan, Pastor. We're just looking for excuses para hindi tayo makagawa. Or, sabi ko nga minsan, parang gusto natin laging tihado tayo para may karapatan tayong umalsa. Yeah, tama, Pastor. That's right, sir. See? So, which is wrong? Na dapat, mga kapatid, ang hahanapin natin lagi is, apihin mo man ako, hindi man ako makakita sa iyo ng kabutihan, maghahanap pa rin ako ng katinuan. Yun! It should be that way, yeah. Mga bata. Amen! Kaya tama rin sa si Brother Noel eh. Anuman klaseng magulang meron ka, ang isipin mo, hindi ka lamang deserve na magkaroon ng mga tinong magulang, kundi ang mga magulang mo ay deserve na magkaroon ng matinong anak. Amen! That's good! Amen! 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 Kaya ang tanong ko sa iyo ngayon, kung reklamo ka ng reklamo bilang isang anak, nasaan kaya yung matinong anak ng magulang mo? Yun! Amen! That's right. See? Yun ang pinakamaganda. Amen! Kaya ang sa akin din ngayon, nasaan din naman kaya yung mga matitulong ama at ina ng mga bata? Man. Pero sa mga bata ngayon, bilang pambigay nyo ng regalo sa inyo mga tatay, nasaan kaya yung matinong anak ng tatay mo? Yun! Wow. That's pwede good! Bang, yung sarili mo ngayon, ang iregalo mo sa iyong sa iyong tatay. Yun. At sasabihin mo sa iyong tatay, Tay, Happy Father's Day. Oh. I am the best gift for this Father's Day. Amen! Let be you young man, young woman, baby boy, baby girl, be the best gift for your father this Father's Sunday. Amen! At sasabihin mo, yeah, wala man ako nakikita ang katinoan, so be it, yeah. Tatay ko. Amen! Pero, ako ang katinoan ng tatay ko. Wow! Oh. Right. May gaano kaganda na makikita sa kapaligiran na hindi man lang nakakita ang kapitbahay ng katinoan ng tatay mo, pero nakakita sila ng katinuan ng kanyang anak. Wow! That's great! Amen! Ito ang bunga ng tatay. Anak mo yan! Yan! May anak naman na matino na magsasabing, tatay ko yan! Wow. Yan! See? Mga anak, balikan nyo na ngayon, puntahan nyo ang inyong mga magulang ngayon. Oh. Ang iyong tatay, hanapin nyo na ngayon. Use your media, use your cell phone, everything. Yeah. Gamitin yeah. nyo na yan. Go to your Instagram, Facebook, and email, messenger, ordinary phone. Yeah. Go ahead, message nyo na siya. Sabihin nyo sa kanya, tatay, I'm the best gift for you wow. this Father's Sunday. Amen! That's great! See? Kaya mamahalin mo ang iyong tatay. Maaring hindi man siya ganun kabuti sa inyo, pero wag mo nang tanungin yung kanyang kabutihan para sa iyo. Oh. Ang tanungin mo na ngayon, gaano kaya ako kabuting anak? Oh! That's good! That's right. So, mahirit! Pero mga kapatid, nakakabiting! Tatay, Happy Father's Day! You know? Amen! And mahal po namin kayo, kaya kami nandito. Mahal namin kayo. Alright, bigyan natin ng pagkakataon ng ating mga kasama rito mga kapatid na magbigay pugay sa mga tatay at ano man pwede niyong ibahagi ngayong maiksi sa maiksing pananalita na bilang papabrigalo natin sa ating mga kapwa tatay. Go ahead, Brother Lamcel. Okay, sa mga kapwa nating tatay, kapwa naming tatay, napakaganda po yung napag-usapan natin kanina. Kami rin ay meron din kaming nakuha na naman na prinsipyo sa ating mahal na pastor. And what shall we do is to apply it para maging maayos ang ating pamilya. Ay napaganda itong programa na ito.
application lang, isundin lang. Mahirap sa una, but pagka naging nasanay na tayo dito, madali na lang ito. At yun lang po, Pastor. At happy Father's Day sa mga tatay. At magandang tanghali po sa ating lahat. Alright, Brother Rudy. Para sa mga tatay at mga anak, matinikman ang halaman, bumubulaklak pa rin. Wow! Matalina agad talaga ito. Kung ang iyong tatay ay hindi ganong kaayos o hindi ganong kataas ang expectation mo, nagbubunga pa rin ng maganda at ikaw yon. Ipakita mo na kahit batinik yan, may bulaklak pa rin yan. Happy Father's Day! Yeah! That's good! All right, Brother Noel. Maraming salamat mga kapatid. Tatandaan po natin na wala pong perpektong pamilya. Kaming tatlo po rito ay hindi po napakaayos ng aming pamilya. Nasa proseso pa rin po kami ng pag-aayos. At napakaganda po na meron po tayong katulong upang ayusin natin ang ating pamilya. Walang iba kundi ang ating mahal na pastor. Amen. Kaya alam niyo po mga kapatid, sa loob po ng aking tahanan, hindi na po ako nag-iisip ng ibang pamamaraan. At hindi po ako nagtatanong ng kung paano ang aking gagawin patungkol sa aking pamilya. Sapat na yung aking pastor. Ano po? Kaya nga, kung ano yung naririnig natin sa pulpito mga kapatid, i-apply natin sa loob ng ating tahanan. Huwag tayong mag-alinlangan dahil ito ay ipinapanalangin ng ating mahal na pastor bago niya ipahayag sa pulpito. Man. Kaya kung tayo, mga miyembro, ay susunod lamang sa ating mahal na pastor patungkol sa pagpapamilya, I believe magiging maayos yung ating pamilya. At sa mga kabataan, napakapalad ninyo dahil ang preparation ng inyong pagpapamilya ay naririto na. Yeah. Ia-apply nyo na lamang mga kapatid. Ia-apply nyo na lamang. Kaya sa mga tatay, huwag po tayong magsawang disiplinahin ang ating mga anak, lalong-lalo na ang ating asawa. Yeah. At sabi nga ni Brother Lamcel, yung emosyon, dapat natin ma-overcome yan. Mm. Maraming salamat at magandang tanghali muli. Alright, that's good. Thank you. Maraming salamat sa ating mga co-host dito. At mga putin, alam nyo, ako nagpapasalamat sa mga bata na nagsasabing walang kwenta ang, ibig sabihin, yung pain ng palo. Mas mabigat ang dating ng pagtuwid sa kanila ng kanilang mga magulang kaysa sakit ng palo. See? Mas mabigat yung dating ng pagkatuwid nila kaysa sakit ng palo. Yun, maganda. Maganda yun. Man. Masakit. Masakit sana. Masakit. Masakit pag pinalo ka, pero yung naibigay na kaayusan sa buhay mo, mas matimbang yun. Mas matimbang ang katuwiran kaysa sakit ng pagpapalo. Man. Alright, kaya sabi ko sa inyo, ngayon pa lang, no, huwag nyo nang hintayin ang Linggo para bumati kayo ng Happy Father's Day sa mga tatay ninyo. Amen. Ngayon pa lang, simulan nyo na. Araw-araw, pagising ninyo, sabihin nyo Happy Father's Day. Amen. Yan ang pinakamaganda. Kaya ngayon pa lamang, sabi ko sa inyo, gamitin nyo na yung mga gadgets ninyo na ginagamit nyo sa kung saan-saan lang. No, tigilan nyo na muna yung COD nyo. No? Kasi yung COD puro yan pang ano eh, pangtanggal yan ng pampulubi yan eh. Kasi laging cash on delivery yan eh. Yeah. So, kaya ngayon, tigilan nyo na yan. At pansinin nyo muna ang inyong mga magulang. Wow. Pansinin nyo muna ang inyong tatay. Panahon ito ng tatay. Kaya nga meron tayong Father's Day special. No? Bilang pagbibigay pugay sa mga tatay. Sa mga tatay, walang perpektong tatay. Magkakaiba lamang ho tayo ng nararanasan. At maaaring may nauna sa atin. Ako'y nauna sa inyo na makakilala sa Panginoon. Tinalaga ako ng Panginoon para sa inyo. Pero hindi ang ibig sabihin nun. Mas perpekto ako kayo sa inyo. Mm-hmm. No. Amen. Lahat po tayo nagkakamali. Amen. Lahat po tayo nagkakasala. Pero ang pinakamaganda, no, meron tayong attitude na gusto nating ituwid ang ating pagkakamali. Amen. No? Kaya hindi pa huli ang lahat. Hanggat, sabi ko nga sa inyo,
we're it's not over yet because we are not home yet. Amen. Right? So amen. Habang on the way, we are still in the process. Reigning is an ending process. Amen. So kaya tuloy-tuloy po tayo. Okay? So maraming salamat sa lahat po ng nakapakinig po ngayon. Lahat na nagsubaybay sa lahat po ng mga kasama ko rito, lahat ng ating mga crew, and sa lahat ng mga nagsisikap na ayusin ang pamilya. Ano ho? At hindi po pwede rito. Alam mo ba na sa ganitong klaseng pagkato, hindi pwede rito yung galing-galingan eh. Yeah. No? Hindi pwede yung kunwaring maayos ang pamilya mo. Amen! Balang araw, mabubulalas tayo, mabibigla ka na lang dyan, mabubulaga ka na lamang. Amen! No? Kaya, mga kapatid, let's keep going. No? Ano mang ginagawa natin, alam natin ikaayos, tuloy-tuloy po natin. Amen! Alright? So, bago po tayo magwakas sa ating programa, lagi po natin at palagyan po natin ginagawa, nagbibigay saludo po tayo sa ating mga frontliners, mga kapulisan, mga kasundaluhan, at mga civilian volunteers, at mga doctors and nurses po natin. No? So tuloy-tuloy po tayo hanggang sa masero-sero po tayo, at tayo po ay maging maayos. No? At abangan po natin ang programa po natin sa mamayang gabi para sa mga kabataan. Father's Day special din po ito. No? Makakarinig po kayo ng magandang testimonies ng atin pong mga kabataan. No? Maganda po yung programang yan. That's the program that you don't wanna miss. Okay? Alright. And of course, Sunday, celebration ng Father's Day. Alright. I hope everyone is excited. Hindi lamang po yung tatay excited, kundi yung asawa ay excited. Amen. At yung mga anak ay excited. Amen. Man, it's time to honor our Father. Amen. Amen. Alright, ito ang awitin para sa atin po mga frontliners. I am thankful for the soldiers who gave themselves each day, assuring that our freedoms will survive. I am thankful for the pilgrims who crossed the stormy waves of an ocean that would nearly take their lives. But as I think of those who spent their lives for God, bringing souls to Jesus every day, these are the real heroes whom we should lift up high. So thankfully we stand and proudly say, real heroes are the ones who stand for Christ alone, giving up their lives to see God's will is done, touching lives for Christ in a world so dark and cold. Let's take the time to thank the real heroes. I am thankful for the preachers who gave themselves each day, and parents who have led the way to Christ. For all who have invested and humbly lived by faith, they paved the way through love and sacrifice. Real heroes do not need applause towards them all. Their friends and folks forsake them. By faith they still stand strong. And one day heaven's King will show them their rewards of the lives they've touched by living for the Lord. Real heroes are the ones who stand for Christ alone, giving up their lives to see God's will is done, touching lives for Christ in a world so dark and cold.
Let's take the time to thank the real heroes. Real heroes are the ones who stand for Christ alone. Bless you all, giving up their lives to see God's will is done. Touching lives for Christ in a world so dark and cold. Let's take the time to thank the real heroes. Touching lives for Christ in a world so dark and cold. Let's take the time to thank the real heroes. Let's take the time to thank the real heroes.